What's up mga kabasic? Welcome back to my YouTube channel. Okay, mga kabasic, medyo natagalan tayo sa pag-upload ng video ng mga nakakarang araw at medyo naging busy lang tayo sa school gawa ng yung pinatutupad natin na blended learning. Ayun. So, bago tayo mag-start dun sa ating lesson, no, yung next lesson natin. By the way, yung last lesson natin is about paano ba mag-a-add at mag-subtract ng fractions. Siyempre, sa ating mga kabasic, basic lang yan. Okay po. So, bago tayo mag-start, siyempre, gusto ko lang munang pasalamatan yung ating lahat ng mga sponsors. Oh, wow! Sponsors, lakas baka artista. Palakpakan naman yan. Okay, so, una, yung last video na nilabas ko kasi nung nakaraan, ayan, may nakapanood na dati kong estudyante sa San Isidro San Roque Academy or CISRA. Ayan, yung grade 10 Rizal na talaga ito, mga anak-anakan ko to kasi first advisory class ko to sa junior high school. Ayan. Gusto kong pasalamatan sa shoutout ko, syempre, yung nagpadala sa akin. Nakita niya yung video ko na medyo, medyo gumagalaw daw yung video cam ko. Sabi ko, hawak ko lang kasi kako yung camera ko. At aware naman ako na talagang hindi ako marunong mag-edit ng mga video. No? And yun, sabi niya, agad-agad, sabi niya, sige sir, padadalan kita ng tumataginting na Charan! Gorilla Tripod. Palakpakan naman natin si Abili Laika Ordonio. Ayan, Abili, salamat dito no sa binigay mo, no? Pinadala niya sa akin. Actually last week pa to pinadala sa akin. Ngayon lang ako nakapag video uli. Ayan, salamat Abili dito sa pa-sponsor mo na Gorilla Tripod. Maraming salamat anak. At sa grade 10 Rizal, tumatanggap pa rin po ako ng sponsorship, no? Baka naman, ayan, yung mga anak-anak ko dyan sa San Isidro San Roque Academy, tumatanggap pa si sir ng sponsorship. Okay? So, once again, thank you Abili Laika Ordonio for this tripod na binigay mo sa akin. At makakatulong to ng sobra. Okay? As well as, syempre, dun sa nagbigay ng aking condenser. Hindi ko na pangangalanan kasi ayaw niyong ipamention yung pangalan niya. Anyway, sir, kung sino ka man, alam mo na yon, kilala mo yung sarili mo. Salamat dito sa condenser na to na binigay mo. Talagang yayamanin si Sir Albert pagdating sa mga YouTube video na kanyang ilalabas. Okay? And also, gusto kong i-shout out kasi sa last video na binigay na nilabas ko sa YouTube ay may nag-comment doon. Anak ko din to si Boss Page. Ayan, paki-subscribe din po si Boss Page sa kanyang YouTube channel. Ang nga niya is a Boss Page yon. And also, si Ma'am Adele Nabong, subscribe niyo po siya. Si Teacher Adele sa kanyang YouTube channel. And shout out din sa, nag-message din to sa Facebook. Si Bessie, si Ma'am Tin Laurente, shoutout sa'yo. Bessie, Christine Laurente. Ayan, sa mga gusto magpa-shoutout, chat lang kayo and comment lang kayo dun sa ating YouTube video na inilalabas. Okay? So, pag-usapan natin yung last video na in-upload natin sa YouTube. It is all about paano ba mag-a-add at mag-subtract ng fractions. Siyempre, sa ating mga kabasic, basic lang yan. Tama? And yung next lesson, next math tutorial lesson na ating i-discuss, syempre, yung last 4 fundamental operations in mathematics. Syempre, kung meron tayong addition, subtraction, hindi mawawala ang multiplication and division. So, yung next topic natin, alam nyo na yun. Paano ba mag-multiply at mag-divide ng fractions? And syempre, basic lang yan sa atin mga kabasic. Tama po ba? Isang approve nga dyan mga kabasic. Ayan. Okay? So, with that, hindi na natin patatagalin. Let us study and learn paano ba mag-multiply at mag-divide ng
fractions. Sa mga hindi pa po nagsasubscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe na po kayo at pakiclick ang notification bell para updated kayo sa lahat ng aking video na inilalabas. Okay, so with that, watch and learn. Okay, so mga ka-basic, so let us have multiplying and dividing fractions. Paano daw ba tayo magmumultiply at magdi-divide ng fraction? So, unahin natin kung paano ba tayo makapag-multiply ng fraction. So, let's say, meron tayong 3/4 multiply kay 1/2. Okay, so 3/4 multiply kay 1/2. There are two ways on how we are going to multiply fractions. Meaning, meron daw tayong dalawang paraan kung paano tayo magmumultiply ng fraction. The first one is by multiplying numerator by the numerator, then denominator by the denominator. So, in our example, 3/4 times 1/2. So, we're going to multiply 3 times 1. Ayan, numerator, ito yon 3 times the numerator 1. So, 3 times 1. Then, yung denominator natin, we have 4 times 2. Then, it is equal to, move natin, 3 times 1 is 3 over the denominator, which is 4 times 2, we have 8. So, therefore, the answer should be 3 over 8. Okay, so let us have another example in multiplying fraction. So, let's say meron tayong 10 over 12 multiply kay 4 over 15. Ayan, so 10 over 12 times 4 over 15. Kapag ganito yung fraction na minumultiply natin, pwede tayong gumamit ng tinatawag na cancellation. Okay? So, kukunin lang muna natin yung mga factors ng first fraction, then yung factors ng second fraction. Kapag may common sa kanila, pag may magkamukha dun sa factors ng bawat fraction na binigay, pwede tayong mag-cancel out. Okay, so dito lang yon. Pwedeng dito, ka-cancel, tas dito pwede din. So, yung 10, we have 5 times 2. Yung 12, we have 4 times 3. Multiply, usod natin, yung 4 over 15. So, we have 4 times 1 over 5 times 3. Ayan. So, dito, pwede natin cancelin yung 5. Then, dito, pwede din natin makancel yung 4. As you can see, ang natira dito ay 2 at dito ay 1. I-multiply natin. 2 times 1, we have 2 over, and dito ang natira ay 3, tapos dito ang natira ay 3 din. Multiply natin. 3 times 3 is equal to 9. So, therefore, the answer should be 2 over 9. Ang ginamit natin dyan is the cancellation method. Okay, so, yung cancellation, mag-cancel out tayo. Okay, so let us have our last example. So, let's say meron tayong 12 over 21 multiply kay 7 over 16. Ayan po. So, kunin natin yung factors muna ng unang fraction, both the numerator and the denominator, which is 12 and 21. So, yung 12, na pwede na may makukuha tayong common dito sa 12 and 16. Ayan. So, pwede nating makuha yung 4 times 3 over yung common sa 21 and 7. So, 7 times 3. Yun yung sa 21. Multiply. Okay po. So, yung 7, we have 7 times 1 over
Yung 16, ito po, yung 16 ay 4 times 4. Okay, next. So, pwede natin itong makancel yung 4 dito, saka yung 4 doon. Tapos, yung 7 dito, saka yung 7 doon. Then, dito, yung 3, saka yung 3 dito, pwede din. Okay, so cancel out natin din doon yung 3. So, ano na lang ang natira? Dito, ang natira lahat ay 1 na lang. 1, ayan. So, 1 na lang ang natira. Over, yung natira sa denominator natin dito, ang natira ay 4 na lang. So, sa makatuwid, ang 12 over 21 times 7 over 16 is equivalent to 1/4 kapag minultiply natin siya. Ayan, hindi tayo medyo nagtagal sa multiplying fractions kasi sa dividing fraction is madidiscuss ulit natin siya. Okay? So, let us proceed now on how to divide fractions. Paano ba magdi-divide ng fractions? Ako kasi, kapag nagdi-divide ng fraction, ito lang yung lagi kong tinatandaan. Okay? So, ito lang yung lagi kong tinatandaan, yung rules. Hindi ko alam kung ito talaga yung rules na nasa libro. Ito lang kasi yung mas nadadalian ako. Okay? So, ang una kong ginagawa, ayan, number 1, ito. Una, copy the first fraction. Okay, so copy the first fraction. Yun yung unang rule. Number 2, proceed to multiplication. Kapag nasa division kayo, ng fraction, unang ginagawa, copy the first fraction. The second one is to proceed to multiplication. Then, the third rule na ginagawa ko is to get the reciprocal of the second fraction. Okay, so unahin natin ha. Copy the first fraction. Pangalawa, proceed to multiplication. Pangatlo, get the reciprocal of the second fraction. Okay, so let us have an example on how to divide fraction. So let's say 8 over 15 divided by 6 over 10. So sundan lang natin yung rule number 1. Copy the first fraction which is 8 over 15. Okay po? Then yung division na symbol, sabi natin dun sa rule number 2, proceed to multiplication. Ibig sabihin yung division magiging multiplication na siya. Kasi kukuhanin natin yung reciprocal ng second fraction. So yun yung ating third rule. Get the reciprocal of the second fraction. Yung second fraction natin is 6 over 10. So, kapag kinuha natin ang reciprocal, babaliktarin lang natin. So, it will become 10 over 6. Then, proceed na tayo sa multiplication of fraction. Dito, pwede natin gamitan ng cancellation method. So, magka-cancel out tayo. So, unahin natin yung 8 over 15. Yung factor ni 8 over 15, ni 8 muna na may makakancel tayo dito sa 6 ay 2 times 4. Yun yung sa 8. Over, yung denominator na 15, we have 5 times 3. Multiply, dito ang 10 ay 5 times 2. Over, yung 6 na meron doon ay 2 times 3. Ayan. So, dito, pwede nating makancel si 2. Then, dito, si 5. Next, multiply natin yung mga natira. So, dito ay 4. Dito ay 2 sa numerator. So, 4 times 2, we have 8. Then, 3 times 3, we have 9. So, therefore, the answer is 8 over 9. So, kapag dinivide daw pala natin ang 8 over 15 divided by 6 over 10, get the first fraction or copy the first fraction. Yung division magiging multiplication. Tapos yung 6 over 10, kukunin lang natin yung reciprocal which is 10 over 6. Tapos kunin natin yung factor ni 8. So we have 2 times 4. Then yung 15 is 5 times 3. Times yung factor ni 10 ay 5 times 2. Yung factor ni 6 ay 2 times 3.
Then, na-cancel natin yung 2 doon. Then, dito yung 5. Yung natira, 4 times 2, we have 8. Yung denominator, we have 3 times 3, we have 9. So, therefore, the answer should be 8 over 9. Okay, so yung next example natin is 9 over 24 divided by 8 over 21. So, una natin gagawin, kopyahin muna natin yung first fraction, which is 9 over 24. Then, yung division magiging multiplication. Papalitan lang natin ng multiplication. Then, yung second fraction, kunin natin yung reciprocal, which is 21 over, 8. Ayan, 21 over 8. Now, kunin natin yung mga factor. As you can see, dito sa 9 and 8, kapag kinuha natin yung factor, wala tayong makukuhang common factor sa kanila. Pero dun sa 24 and 21, may common factor tayo na makukuha. Okay, so since dito sa 9 and 8, wala tayong common factor, kopyahin na natin si 9 over, di ba si 24 ay 8 times 3 times si 21 ay 7 times 3 over, kopyahin lang natin yung 8 kasi wala namang common doon. Okay, o ano ngayon ang makakancel? Yung 3 dito, saka yung 3 doon. Okay po, now ngayon multiply natin. Dito ang natira ay 9, dito ay 7. 9 times 7 we have 63 over 8 times 8 we have 64. So, therefore, the answer should be 63 over 64 kapag dinivide natin ang 9 over 24 divided by 8 over 21. Okay, yung last example natin in dividing fraction is 16 over 35 divided by 24 over 45. So, yung unang rule natin, kopyahin lang muna natin yung first fraction, which is 16 over 35. Then, yung division, magiging multiplication. Proceed tayo sa multiplication. Then, kunin natin yung reciprocal ng second fraction, which is 24 over 45. Ang reciprocal niya ay 45 over 24. Now, pwede tayong mag-cancel out sa 16 and 24 and 35 and 45 na may common both dun sa kanila. So, sa 16 and 24, yung 16 muna is, we have 8 times 2. Then, yung sa 35, we have 7 times 5. Times, yung 45, we have 9 times 5. Then, yung 24, we have 8 times 3. Okay, so makakancel natin dito is yung 8, then dito yung 5. Next, let us have dito sa 9, pwede pa natin kuhanin yung factor niya. Na kasi meron pa tayong makakuha ditong 3. So, ano yung factor ni 9? We have 3 times 3. Then, pwede pa natin cancelin dito yung 3 saka yung 3 dito. Okay po. So, ano natira na lang dito? 2. Dito, 3. So, 2 times 3, we have 6 over. Dito, ang natira ay 7 na lang kasi na-cancel na lahat. So, ang sagot natin doon ay 6 over 7. Kapag dinivide daw pala natin ang 16 over 35 divided by 24 over 45, the result is 6 or the quotient is 6 over 7. Ayan mga kabasic, sana ay marami kayong natutunan sa lesson natin today about kung paano ba mag-multiply at magdi-divide ng fractions. Hope na may natutunan kayo sa lesson natin for today. Ayan, kasi alam naman natin na ang fractions ay kadalasan yan ang iniiwasan ng mga estudyante. Okay po? So once again, kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ito na po ang pagkakataon ninyo para mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated po kayo sa lahat ng aking mga videos na inilalabas dito sa aking YouTube channel.
Okay po. So once again, this has been your Sir Alden, rather Sir Albert, at nag-iiwan ng isang kasabihang basic lang yan mga ka-basic para sa atin. Okay, once again, thank you so much sa pakikinig at panonood ng aking YouTube channel. See you again next video na aking ilalabas. Thank you!